Okay? Okay, so ang lesson natin ngayon ay about subnetting. So, ina-assume ko na marunong kayo sa basic ng IP addressing. Kasi kailangan naintindihan nyo muna IP address bago kayo sumabak sa subnetting. Okay, so prerequisite muna bago mag-subnetting. Una, kailangan alam nyo yung format ng IP address. Siguro naman alam nyo na. So, for example is, pen. 192.168.1.0. Okay? So, sa IP natin, kailangan alam nyo yung class. Okay? Paano natin malalaman ang class ng isang IP address? Again, depende sa first octet niya. So, dito. Okay. So, meron tayong 3 major classes. So, si class A. Class A, ang range niya ay from 1 hanggang 126. So, kapag yung kanyang first octet is 1 to 126, that is class A. Siyempre, pag class A, ang kanyang default prefix ay /8. Okay? Ang kanyang default subnet mask ay 255.5.0.0.0. Okay? So, pag class B, okay, ang range naman niya ay 128 hanggang 191. Ang kanyang default prefix length is 16. At ang kanyang default subnet mask is 255.255.0.0. And then sa class C, ang kanyang range ay 192 hanggang 223. Ang default prefix niya ay /24. And ang kanyang default subnet mask is 255.255.255.0. Okay. So, ayan yung isa sa prerequisite na kailangan. Next, dapat alam niyo rin kung paano kukuhanin yung network sa host portion IP address natin. So, sa given natin, yung 192.168, okay, malalaman ko ang kanyang network at host portion depende dito sa ating prefix length, okay, or sa ating subnet mask. Okay, so tingnan natin. So, kung prefix length ang pagbabasihan natin, ano ba yung /8/16/24? So, yan yung number ng high order bits natin. So, meron tayong 32 order bits. Then, yung represented ng numbers na yan ay yung mga naka-high. Ibig sabihin ng high is yung mga number 1. Then, yung low is 0. So, pag /8, meron daw siyang ilan? 8 high order bits. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Again, 32 ang order bits. So, in the rest, 0 or low. 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, meron na tayo 16. Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meron na tayong 24. Then, last 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, we have the 32 bits. Okay? So, itong ating prefix length na torp notation, pag tinapat nyo dyan yung ating IP, 168.1.0, kung saan nakatapat yung mga high order bits o yung mga 1, that is your network portion. Okay, network. Network, ayan. Then, kung saan nakatapat yung mga 0, okay, so sa given, ayan yung inyong host portion. Okay, kung tatandaan nyo, ang network portion, ito lang yung number na hindi nagbabago sa ranges or sa range ng IP address natin sa isang network. Samantalang yung host, okay, for example, itong host, okay, ito yung mga number na nagbabago. Okay, kung papansinin nyo, yung sa ginawa natin, medyo may konting mali lang kasi ang ating IP address, again, ay class C. Okay?
So, class C2. Pero yung ginamit natin dito pangtapat is class A. Paano natin nasabing class A? Kasi /8. So, dapat, kung class C yun, ang ginamit natin pangtapat ay yung /24. So, correct lang natin ng mabilisan. Tayo. So, again, so kung ang given natin ay C 192.168.1.0. Since class C siya, ang gagamitin natin ito. Okay. So, to /24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Then the rest, 0, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. So, ang ating network ay ito at ang ating host ay ito. Okay. So, kung papansinin nyo rin, yung subnet mask din nagtuturo ng network and host portion. Kung papansinin nyo, kung i-convert ko itong mga to, into binary, o into decimal, ang value niyan ay 255, 255, 255, 0. Okay? So, kung saan nakatapat yung 255 or yung 255 or yung high order bits, yun yung network portion. Okay? So, bakit kailangan natin kuhanin yung network portion? So, yung network portion kasi yung nag-i-indicate, okay? Or yung ang magsasabi natin sa atin kung ano ang range ng isang IP. So, ano yung IP range? So, yung IP range is kung ano yung pinaka-umpisa sa kahulihang number na may maibibigay sa atin ng IP na yun. So, ang given natin is 192.1.0. So, hanapin natin ang range. So, ang sabi, yung network portion, yung hindi nababago, at yung host portion is yung tanging nababago. Okay, so kung ito yung network, ano yung pinakaunang number? So, malamang yung pinakaunang given. So, ano yung pinakauna natin? So, si 192.168.1.0. Bakit yan? Again, yung network hindi nababago, then yung host nababago. Yung host natin, since nababago siya, isa siyang octet, ang range lang niya ay 0 hanggang 255. Kung naalala nyo, ang isang octet ay ang 0 to 255 only. So, therefore, kung yan yung pinakauna, ang pinakahuli natin ay si 192.168.1. Again, ang pinakauna ay 0, ang pinakahuli ay 255. Hindi ka pwede lumagpas doon. Again, kung papansinin nyo, hindi na bago yung network address. Okay, ang nabago lang yung host. So, in between these two numbers, nandyan si 1, si 2, 3, 4, 5, hanggang si 253, hanggang si 254, and then lastly, 255. Okay. So, ayan yung range. Nakuha natin yung range ng ating IP address gamit yung network saka yung host portion. Ngayon, yung range natin, meron tong mga type ng IP. May importanteng IP dito makuha. So, simulan natin doon sa pinakauna. Ayan. Yung pinakauna, ang tawag dyan ay network address. Okay? Net address, kung naalala. So, yung network address, ito yung pinakapangalan ng buong network natin. Hindi siya ginagamit sa computer. Hindi siya pwedeng ilagay sa computer. Okay? Yung pinakahuli, ito ang tawag natin dyan is broadcast address. So, para saan ang broadcast? So, ito yung nag-indicate ng pinakahuling IP ng network natin. So, ganun siya kasimple. So, ginagamit din siya pang broadcast sa network. Okay? Again, hindi rin siya nilalagay sa computer. Okay? And then, yung mga IP or yung mga number, IP na nasa gitna, ito, ang tawag dyan ay mga host address. Actually, addresses. Ayan. So, bakit host addresses? So, yung mga nasa gitna na yan, ayan lang yung pwede mong i-assign sa
computer. So, dun sa IP natin na 192.168.1.0, ilan ang pwede natin ilagay sa computer na IP address? Okay, sa network natin na to. So, kung papasin natin hanggang 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 2, 5, 4. So, therefore, meron to, pwede ka maglagay na IP na sa 254 na host or computer. Okay, so 254. So, bakit konti lang? Kasi klase yan. So, kung naalala natin, ng klase, konti lang talaga ang kayang ibigay. Samantalang si class A, yung pinakamaraming host na kayang ibigay, pero konti lang ang network. And then si class B, yung gitna ng dalawa. Okay? So, I guess yun yung prerequisite na kailangan nyo bago tayo mag-subnetting.